kumakaliwa, kumakalat, 47 kilometers per hour. Ayan na, John Garcia versus Juan Bumagat, last 150 meters to the kaliwa, kumakalat sa kaliwa. Juan Bumagat, dumil. Ito lang nagkakabilang pa. Ayan ba, Bricks Katambay, tingnan nyo. Bricks Katambay, naku po, kain doon. Ito, dito tayo. Medyo kung tayo, kala namin hindi pa na mapapakulan, pero pinakawalan na pala. So dito tayo sa mga master. So bali temlers to. Wala pa namang kumakawala eh. So magandang labanan to mga idol, magandang labanan to ng mga master. Team by team ha. Ayun, Team Sampabian, Team International Mix. Ayan o. Madami-dami, napakarami to. Parang Marlboro to rito ha. Diyos ko po kain no. Andito kayo, medyo dikitan ng labanan dito mga idol, dikitan. Dahil point system ito ha. Nasa individual group ay nakukuha natin si Major Peter Dizon. Kung mapakalawa si Arnold Garcia o mamakatlo si Bricks Katambay. So dikitan lang kanilang points, 58-50. Lalo lang. So, kaya sa'yo natin i-vlog ito dahil last ko na ito, last stage na ito mga idolo. Ayan, si Hector Padilla. Magkakabandayan ito, Bricks. Ito si Bricks. Si Ricky Zubala, yan, magkakabandayan. Ito si Juanjo Bumagat, Jody Terrata. Ito si Arnold Garcia. Si Juan Nicolas. Ayun, si Jonathan Rosario. So wala pa yata, mukha pa lang to ha. Tayo. Kali mo dito. Para malapit. Lapit mo. So matinding bandayan to mga idolo. Dahil medyo dikitan ng labanan. Points to ha. Magandang labanan sa team and individual. So bandayan dito si Juan. Ayun, shower rounds. Wala na. Oh, okay. Medyo madiinan to ha. 10 laps yata ito, 10 laps. So shoutout sa mga sponsor. At may isa-isa yung mga sponsors dahil sobrang dami mga idolo. Dahil ito kahilig itong mga master dito sa Pangasinan. Napakalulupit ng mga master dito ha. Lako, ano ba naman yung kotse niya? Tumabay. Magkakabanatan na kaya ito? Magkakabanatan na ha. Tumatalo tayo hindi kilala rito. Ito yata si, Team Sampabian, yung ating nagbe-break away, tatangga. Ginagwardyan siya ng mga, yung team Camiling. Ito sa likod, ito si Reynolds, Team Mon Nicolas, Jonathan, Arnold. Ito ka maraming Team Sampabian at Jody Terrata. Maraming Team Sampabian dito. Asa kaya yung ating overall leader na Team Sampabian yung ating overall leader yata. Yung naka-team army na yun. Ginagawa, kasama niya si Bricks Katambay ha, saka si Danilo Tabuol, dito rin pala. Marami mga Marlboro Tour legends dito. Dito nakikita ko si Hector Padilla, Juanjo Bumagat, si Jody Terrata. Uy, tayo ng kotse, hindi nakikisama. Ay, Sherwin Guerra! Ayun! Gusto mo kain do! Si Idol Sherwin Guerra pala yun ha. Mukhang siya ang team captain ng Sampabian. Taga Sampabian na rayon eh. Kasi ang nangunguna rito sa team ay ang Team International Mix. Sa GC naman ay ang si Major Peter Dizon.
Yun, no? So, nagkakabantayan kaya. Nasa yung ating yellow jersey. Ang ating yellow jersey ay si Sir Major Peter Season. Pangalawa sa kanya si Arnold Garcia. Pangatlo naman si Bricks Katambay. So meron tayong listahan dito eh. Dito gano'n makita. Mamaya sisipatin natin yung top 10 overall. Sino bang top 4 dito? Top 4 si Reynolds ang top 4 ha. Si Reynolds Trinidad ang ating top 4. So, bantayan mo nga ito mga idolo. Top 5 natin si Regis Zabala. Top 6 si Juan Bumagat. Top 7, Beluan. Top 8. Sino pa top 8? Rosel. Well. And top 9, JR. And top 10 si Solo. Ayun o, mga sanay ba ng kalawang. May umaangat na. Napakaraming sakyan. Mag-ingat kayo mga idolo. Wow, meron ka ng breakaway ha. Tembak. Kaya lang, malapit na. Kaya malinaw na. Ayun, kakangatan sa harapan. Mga idolo, umangat na ito si Arnold. Si Arnold Garcia, umangat. Sino sumusunod sa kanya? Naku tinsong pabyan to ha. O baka, mukhang nag-breakaway si Bricks Katambay ha. Sumunod sa agad itong si Arnold, mga idolo. Dahil, talikod ni Arnold, si Katambay. Kaya si Katambay yan ito nag-breakaway. Mga idol, sinasabi ko patibayan to mga idol, dahil stop kong ulam dito. Ito, si Bricks Katambay natin nag-solo breakaway, nagtangtang lumayo. Buwang iniiwanan niya si Arnold Garcia, natalikod lang niya kasi more or less, wala lang siya. Lumalamit 8 points lang yata ang lamang. 8 points lang ang lamang ni Arnold. 50-58 ba? Ilan ba? Tignan natin ha. Ito na, tumutugis na itong si Arnold. 50. 2 points lang ang lamang ni Arnold. Kaya Bricks Katambay ha. Ito na rin, sumunod na rin si Medyo Peter dito, ang ating overall leader. Dumikit na rin dito. Ito yung tatlong maglalaban-laban talaga. Pero unpredictable pa rin itong laro na ito mga idol. Dahil double points yata ito. Double points kaya kanila. Doble ang magiging puntos mo. Mukhang nag-live yung ating grupo sa likod ha. Andito natin yung top 3 sa harapan. Andito na yung top 3 sa likod. Ako, tatlong sampabyan yun ha. Ito na, Ricky Zabala. Sumusunod na rin. Mukhang bantayan. Ang dami ng mga team sampabyan mga idolo. Napakarami ng team sampabyan. Mukhang wala nga kung makukopo nila ha. So ito yung ating solo breakaway ha. Si Bricks Katambay. Ito na, solo umakit mga idolo, pero malapit lang yung grupo sa likod. Ito. Sa general classification ay number 3 siya. No? Nararangan tayong truck. Ang laking truck nito ha. Arnold. Nako. Ayun, si Bumagat, kasarap. So, ito yung ating grupo. Nagpupumiglas. Oy, naiiwan lang isa. So, nabutan na kaya yung ating solo breakaway. Uy, pakamarap, ganit ang ulo. Ito si Reno, si Trinidad. Si Mon, hindi ko na. Buwan siya bumag, mataas masyado. Yan. Ito, Jody Rata. So, ito yung tatlong big guns. Si Arnold. Si Mayor Peter Season, ako nakatutuwa si Sir Season yung isang pabyan ha. Ito rin si Ricky Zabala and Danilo Tapor. So, malayo na si Bricks ha. Malayo si Bricks. Ito yung ating break. Punta natin.
Ito yung ating solo breakaway. Bricks Katambay from Team Sampabian. Sa general classification siya ay kuha pang ilan? Kuha pang 3. 2 points lang ang lamang dito ni Arnold Garcia. At ang ating overall ay katim din niya. 58 points. Si Sir Stizon. 50 points si Arnold Garcia at 48 points itong si Bricks Katambay. Ayan na yung grupo ha. Wala yun. Kapit wala. So pumipinal sa 43 kilometers per hour. Medyo malakas ang ating hangin. Madiin pero hindi siya gaano malagpot ha. Dahil malakas ang hangin mga idolo. 35. Ayan na yung ating grupo sa likod. Solo, kaya na yan, ang dulo. Sarap po, idol! Yun! Idol! Okay, idol. Uy, may dalawang sumusunod ha. Ito. Wait lang, idol. Naku, medyo bumagal ha. Wama. Mas malaki kuha nito. Ayan o. Mukhang joyride tong ating peloton. O yan, shout out na kayo. Dali. Ang sarap po, idol! Araw-araw. Mayroon! Ang sarap po, idol! Okay, patay mo na. Ay, number 2 mo lang, number 2 mo. Sarap po, idol! Sa ating grupo, 3 na ha. Tumabo na, naku, pero dalawang San Fabian pa rin ha. Tayo lang itong breakaway. Pero dalawang San Fabian pa rin ito ha. Si Bricks Katambay, sinusuportahan yung sa katin niya para makalayo sila dun sa peloton. Dahil pag naitagposto ni Bricks Katambay at saka podium siya, eh, malamang sa malabang ay panalo siya. Ayan. Mananalo. Maagaw niya ang kanyang general classification kay Sir Medyo Peter Stizon. Pagwan, yan mo. So ating kating breakaway, dalawang magkating ito ha. Ano mo para lumit? Oo. Alayo. Ito po. Sunod tayo si Sir Tabukol mga idolo. Ito yung ating grupo. Hindi mo na gano'n nagbabanatan ha. Papakiramdaman itong ating grupo sa likod. Nagkakabantayan. So ito na. So sino naman kaya ating breakaway? So nakikita ko mga idol medyo dumami ha. Dumami itong ating breakaway. So sino itong mga tao? Isa, 2, 4, 6 riders. Ako po! Diyos ko po kahit doon sa sakyan. So ito ang ating mga riders. Wow, Wancho Bumagat. Andito na sa harapan ha. Trinidad. So sumusunod. So medyo mahaba na. Medyo nagkaka... diinan na mga idol. Nagkakadiinan na. So ito yung ating grupo. Dito kaya yung ating overall leader. Uy, andito ha. So punta natin. Okay. Bakit na action tayo mga idol. Mukhang nagkakadiinan na. Ikaw kanina sa harapan sa breakaway ay andito na sila Wancho Bumagat mga idol. Kaya si Mami, shout out si Mami. Ayan, bumaba na si Danilo Tabukol. So ayan, hanapin natin yung ating mga bigyan. Sila Arnold, sila Medyo, Peter Stizon, si Bricks Katambay, mukhang nasa harapan na sila. Mukhang na sila sa harapan, nasa breakaway na sila. Ito lang si Mon Nicolas. Ayan, si Arnold, saka si Mon Nicolas. Mukhang naiiwan ha. Dahil ubusan itong mga idolo, ubusan talaga ng lakas. Ito si Sir Daniel Tabukol, dahil si Mr. Lito Rabot. Number 73, number 1, ayan, si Sir Lito, si Sir Danilo Tabukol. So lumayo yung ating ha. Si Arnold. Tayo sa breakaway, kung andito si Medyo Stizon, Bricks Katambay. Ayan, dito si Bricks mga idolo. Bricks Katambay andito, si Reynolds Trinidad. Uy, wala dito yung ha. Ayun yata, yung ating overall leader.
Yun. So, dito na. Si Bricks Katambay. Si Wacho Bumagat. Andito. Naku, wala dito yung overall leader yata. Tingnan, kung siya yung isang naka-team sa pabyan na yan. So, ito, si Wacho Bumagat. Naku, wala dito yung ating overall leader. Ang dito yung third overall. So, nagbantayan yung second overall leader at saka yung ating overall leader. Ando sa grupo na yun. So, dito tayo sa mga breakaway. So, ating mga breakaway, itong si... Sino ba to? Si Ricky Zabala, nasa top 10 din to. Itong si Reynolds Trinidad, nasa top 10 din to. Itong si Bricks Katambay. Ewan, doon ko lalo yung iba mga idolo. So, tatlong santabihan yata yung dito. Apat. Ako, sinusuportahan nila si Bricks Katambay, ha. Yaw! So, si Ricky Zabala, pang-ilan tong si Ricky? Pang-lima. Pang-lima sa overall, 45 points lang ang lamang niya. Ay, ang kanyang puntos. So, nasa may madalikuran yung ating overall at saka si Arnold. Kasi magandang labanan to dahil pag panalo pa to ni Wacho Bumagat o itong sila Ricky Zabala, Reynolds Trinidad ay malamang na malamang. Sa alamang, sila pa rin ang magcha-champion dahil plus times 2 points yata. So, balik ko na. 21 daw eh. Pag ikaw naka-podium, 21 points. Baka pag nag-champion ka, nanalo ka dito sa laban na to, 21 points. So, si Wacho Bumagat, times 2 mo pa. Hindi nagiging 42 points. Yun ang pagkakalo ko, sinabi nila kanina mga idolo. Hindi ako sure. Kaya, umakat na itong si Bricks Katambay. Walang kasama yata yung Pikon, ha. Si Wacho Bumagat. So, marami itong sampabyan dito. 3 yata, 5, 4, ha. Hindi lang naka-jersey ng sampabyan niya, 5. Ilan yung sampabyan dyan? 4? Sino yung mga? Nasa top 10 yung isa? Yes, si Katambay. Sino pa? So, medyo hirap dito. Hindi ko alam kung basta alam mo dito, 4 tong magkakatim dito na Team Santabian. Labang na labang sila sa tao dito sa breakaway, ha. Then, medyo malayo-layo ang lamang ni Bricks Katambay kay Wacho Bumagat. Lumalayo na sila sa grupo mga idolo. Labang pa sa edad. Kaya itong sila Wacho Bumagat, mukhang medyo may edad na ng konti, ha. Kesa dito kila Bricks Katambay. Mukhang mga bata itong mga Team Santabian mga idolo. Medyo bata. Hindi umahabol. So ito si Ricky Zabala. Pang-anim ba? Pang-5 yata sa overall. Meron tayong listahan dito, hindi na kaya natin makita mga idolo dahil alam mo naman, malikot ang ating jackbone. Maraming sasakyan, kaya dapat mag-ingat din tayo. Yun, may umahabol sa likod, ha? Sino yung umahabol? May umahabol sa likod? Hindi natin kung sino to. Ito na si Zabala eh. Ito si Zabala. Ito si Ricky Zabala mga idolo. Ito si Ricky Zabala pala. Bukhang kapatid niya yung isang yun eh. Kabuha eh. Yan, dumikit siya rito ha. Dumikit siya rito sa grupo ng breakaway. Pang-ilan si Ricky. Pang-5 to eh. Pang-5. 40, gamba. 45 points. So, 3 lang ang lamang ni Bricks Katambay dito ha. So, ilan yung andito ang top 10. Nakilala lang natin ha. Wacho Bumagat, Ricky Zabala, Bricks Katambay. Hindi ko kilala yung iba mga idolo. Ay, si Reynolds, andito rin. Si Reynolds Trinidad. So, ilan itong ating breakaway? 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10. Turbo riders. Driving speed of 42 kilometers per hour. So, didikit pa kaya yung ating peloton. Yung ating overall leader nasa may bandang likod, yung Team Santabian, si Major Jason. Sabi, banggain kayo, yari tayo. Off na.
Ating grupo ha. Second overall, mukhang kumakalas na. Kumakalas si Arnold Garcia, mga idolo. Ang ating grupo, sila pa rin ha. Siguro dagdagan lang ng konti. Uy, mukhang kumakalas na ito isang sampab yan ha. So ito yung ating grupo mga idolo, mukhang bumibilis na ito, si Jonathan Rosario umitig. So ito yung ating grupo, mukhang ditikitin na. Dito yung ating overall leader, nasa na? Ayun, yung ating second overall, ito, naiiwan sa likod, si Arnold Garcia. Mukhang nauubusan. Nauubusan itong ating second overall leader. Tikip lang sila, 8 points ang lamang. Yung ating overall leader na si Major Peter Season, mukhang anong nangyari? Sir Arnold! Dikit! Kaya pa! Mahaba pa! So ating second overall, mukhang naiiwanan siya. Naiiwanan ng grupo. Yari. So dapat may pumalit sa kanyang kasama niya. Pag hindi siya nakadikit dito, yari. Mauhubaran siya. Nagkakaubusan na, nagkakadiinan na, nagkakasagana na mga pedal mga idolo. Ayun, medyo 100 o 200 meters ang labang ng ating breakaway. 10-man breakaway dito sa grupo na to. Nagkakaubusan na mga idolo, nagkakaubusan na Hector Padilla dito. Ayun, Hector Padilla, Danilo Tambuco, ayun yung ating overall leader. Yung dapat. Ay, ha? Yung battle. Ayun. Kukunin na. Ayun, kukunin na. Battle ba yan? So, ito si Arnold. Patuloy pa rin nga kumakapit. So, yung humahabol sa peloton dahil siya ang ating second overall. Makakadikit kaya siya dito sa grupo na to, mga idolo. Uy, mukhang may napalata, ha? Napalatan siya yun, galing sa breakaway yun kanina. Uy, lumapit na, nawatak ka. Nagkawatak-watak na itong grupo mga idol. So, pupuntahan naman natin yung breakaway. At dito yung ating overall leader. Ito yata. Diba? Ay, hindi. Ito yung ating overall leader. Mukhang kumawala na rin ha. Kaya si Antonio Agdo pala to. Ito yung ating overall leader. Mukhang nagkaka-watak-watak na yung grupo mga ito. Bali pang second group ito. Ito si Danilo Tambuco, si Jonathan Rosario Mipig, marino pag ganyan. Ito yung ating overall leader. Si Major Peter dito, ito naka-tinsan pa yan. So si Sir Danny Tambuco, isang Marlboro legend. Kasi siya tabi Sir Jonathan Rosario Mipig, ang mga race director, organizer. Ay hindi, hindi yung overall leader. Ba yun ha? Baya tayo. Asan si Juan? Derwin, nasaan yung Juan? Yung si Season? Major Season? Ay siya ba yun? Ay oo nga, siya nga. Ito yung ating overall leader, si Major Season, Peter Season. Ala na, iniwanan niya na si Arnold Garcia sa likuran, mga ito yung sumusunod sa kanya. So, lumalaban ko yan, Jody Carata, maana sa likod, mahabol, Jody Carata. So, punta tayo sa breakaway ha. Si Sir Danny Tambuco, limos mo. Okay. So, ito yung ating overall ha. Ay, overall, breakaway. So, ito, meron tayong dalawang breakaway. Juancho Bumaga, tsaka Pinton Fabian din yata isang yan ha. Pag manami si Juancho. Makikita natin kung podium. Ito. Si Brix Katambay. So, ito kalaban nila dito, si Brix. Yung malaki na yun. Nawala na yung ating second overall, naiiwan sa likod. So medyo nahati na rin itong grupo ha. Nahati na rin itong grupo mga idolo. So
So nasa harapan si Juancho Bumagat. Saka isang Tinton Fabian din yata yun ha. Sila ng Fabian dito, isa, dalawa, tatlo, apat oh. Oh, idol, magkakating. Reynolds, Ricky Sabala dito. So si Juancho Bumagat, kailangan talaga may podium ni Juancho to ha. Dahil pag may podium niya, ilang points siya? Hindi ko makita eh. So may estimate na natin, may kumakana sa bandang kanan si Idolo, mukhang kapatid ni Ricky Sabala yun ha. Maraming San Fabian dito, nakadikit yung Juancho Bumagat yung San Fabian na yun. Pero si Brix Katambay yan dito sa may likuran. Hindi ko alam mga Idolo kung yung nasa breakaway na kasama ni Juancho Bumagat ay nasa top 10. Dahil si Juancho Bumagat ay pang ilan sa top 10? Pang-anim. Pang-anim sa top 10 na mayroon siyang points na hindi ko makita mga Idolo points. Mayroon ang points si Juan. Hindi ko makita, wala. Ayan. Pag ito na-podium ni Juancho Bumagat, yung nag-champion siya rito sa stage na to, 41 plus 42, magiging 83 points siya. Pero kung makaka-podium din itong si Brix Katambay, yari. Pero hindi natin alam, medyo maganda-ganda pa, mahaba-haba pang ruta. 10 laps to, nakaka-apat pa lang yata tayo. So si Brix ang ating pumapangat sa overall. Si Arnold doon sa likuran at si Sir Peter Bison. Ang pumapang-apat dito ay si Reynolds. Reynolds and Ricky Sabala. Ay, nagkakabaratan, nagkakadiinan, nagkakasagaran dito ha. Ayan, nakakatok si Brix Katambay mga ito. Tiin natin si Rick. Nagkakabantayan sila dito, si Reynolds at saka si Ricky Sabala. Mga ito lo, nagkakabantayan. Ito, nasa breakaway na itong si Juancho Bumagat. Tawag natin kung anong pangalan ng isa. Kung nasa breakaway siya, ay nasa top 10. Kaya pag wala sa top 10 to, yari. Hindi papalit yan. Kalaban ni Juancho Bumagat, pang-anim. Yan natin. Pangalan. Idol, pangalan mo, Idol? Ah, John Garcia. Wala ka sa top 10, ano? Wala ka sa top 10. Pero, Team San Fabian. Ayun. Ayun, no? Si Mr. John Garcia. So, kailangan may layo ito ni Juancho Bumagat. Hindi. Pagdating kung makakalayo to si Juan, kailangan may podium mo, Juancho Bumagat, para ikaw manalo. So, ito na, didikit na to. So, didikit na to, grupo na to ha. Atak ng San Fabian. So, ito si Reynolds, pang-5. So, ang hirap na rin si Reynolds. So, ang nasa top 10 natin dito, si Juancho Bumagat, Ricky Sabala, si Brix Katambay, si Reynolds. Ewan ko lang sa iba kung sino-sino. Dito yung kabisado yung kanilang mga pangalan, mga idol, may gumalayo na sila doon sa ating grupo sa likod. Mukhang hindi na didikit ha. Mukhang laban ng kwan na to ha. Ricky Sabala, Juancho Bumagat, Brix Katambay, and Reynolds Pereira. So, ito yung ating sumusunod. More or less, ilan? 200 meters lang lamang ng breakaway dito sa sumusunod ha. Uy, may kumawala niya. Ayun, shoutout Apple Reyes! Uy, nakadikit na itong si second overall dito, si Arnold Garcia. So, dito na, dito. Ayun na yung dalawang breakaway, oh. Nako, pag nahilayo ni Juancho Bumagat yun, yari. Ayun grupo. Yeah. Reynaldo Navarro! Ayun, Team Army! Shoutout, sir! Shoutout, 2467.
Mukhang may kumawala ha. Nako. Hindi nang uhuli. Pulis. Yara. Ano yun? Ay, pulis yata yun. Ha? Hindi. Ay, inabuta yung breakaway natin ha. Inabuta, no? 2467. So, may kumikit na isa ha. Ay, hindi kaya kasali ko isang to. Ay, hindi kasali. So, ito yung ating dalawa. Dalawa lang ating breakaway. Ilayo mo lang, ilayo! Ayan lang, malapit lang, 100 lang. Kaya pa. So, pag na-podium ito ni Juancho, baka siya pa manalo. Kasi sabi nila, pag ikaw nanalo 21, 21, 18, gano'n eh. Pero hindi rin ha. Eh, pag naka 10th place naman itong si Brix Katambay. Dahil si Brix Katambay lang medyo kalaban doon ha. Saka sila Reynolds. So magandang laban to mga idolo. Maganda. Kahit sa content, kahit sa team by team, medyo magandang laban. Malapit nyo. Dahil yun nga sasabi ko, times 2. Times 2 ang points din. O medyo lumayo ng konti. Uy, 100 meter. 100. Shout out! So, pakatibayan to, Mr. John Garcia, Juancho bumagat. Pag nag-podium ka, baka ikaw pa mag-champion, ano? Pag naka-podium ka. Ay, hatakin mo na, idol! Sa likod, sa likod. Sa likod. Kita sa second group. Tignan natin. Yan na, yan na. Uy, lumalapit ang 120. Uy, medyo lumalayo yung konti ha. Yaw! Asa kay! Malalipit! Drago! Ayun ha. Drago muli na si Reynaldo Navarro. Ayun. Di ba kasali ka dyan? Ba't nawala ka? Dati, di ba? Ayun, talaga. Sabi nila, idol, tumatakbo ka 40, isang pa. Paano kung dalawang pa na? 80 na. Ayun, no? Madidikitan pa kaya nila yung ating tatlong breakaway. Ay, naku po, yung sasakyan. Diyos ko po, kahit umangat na naman si Brix. Umangat na si Brix Katambay. Wow, medyo malayo na. Ito yung dalawang grupo. Oh, mabilis na, banatan na to. So, ito yung grupo nila ng ating kwan. Grupo na overall nila at second overall. Ayun, nagbabantayan mga idolo. So, ito yung ating dalawang breakaway. Tuluyan ang lumalayo. Pag ito na podium ni Juancho bumagat, baka siya pa mag-champion ha. Si Juancho bumagat at saka si John Garcia. Pero itong si John Garcia wala sa top 10. Ayun. Pag nanalo ka ngayon, baka mag-champion ka pa no? Dati yung one. So maganda pag na-podium to ni Juancho bumagat, baka siya pa mag-champion. Ewan natin ha. Depende sa computation mamaya. Sa likod. So, lumayo ha. Dati dito yung ating second group. So, ito yung ating second group. Si Ricky Sabala and Brix Katambay. Ito, kalaban din to eh. Pero sa team nata, kasama ni Juancho bumagat itong si Ricky Sabala eh. So, lumalayo na rin itong dalawa. Iiwanan ng grupo sa likod. Ayun, humahabol oh. Ito yung grupo sa likod na Team San Fabian. Dumidikit pa rin ha. So
Uy, natatanda ko, 200 meters na yata ang lamang ni Juancho Bumagat dito sa grupo na to. Andito rin si Reynolds Singal. Hindi natin alam kung sa grupong to mayroon pang top 10 ha. 2, 4, 6, 8, 9. Kung meron pang kasama sa top 10, hindi ko sigurado mga idolo. Meron pa rin itong binluan eh. Cholo, si Merino Garcia. So, hindi ko alam kung andito sila. Pero pinakamalapit sa top 10 dito ay yung si Briggs, si Juancho Bumagat, Felix, si Reynolds Trinidad, and si Ricky Zabala. So, ito yung ating ko na. Ito yung grupo ng ating overall leader at second overall. Dito si Quezon at saka si Garcia. Medyo malayo na sila dun sa second group. So ito yung ating pinaka fourth group na. Ito yung ating mga fourth group. Ayun o. Nagkakabalatan pa rin ha. Yo! Mukhang remate ano to. Ewan ko lang ha. Show natin mga idol kung remate na. Show natin kay Mami. So si... Ay! Finish line na! Eh, mati na! Ay, ba na? Nalo na to! Pinabayaan ha! Ayan na po. Ayan na! Dalawa ito magbe-buhay kaway. Doko mukhang si Juancho Bumagat ng kukuha mga idolo. Buhay kaway pala to. Ay, mati na! So, malayo sila dun sa grupo sa likod. Mga more or less 200 meters ang lang labang dito sa dalawang buhay kaway. So, si Juancho Bumagat yan. Depende sa computation mamaya. Kung si Juancho Bumagat ang magsa-champion, may posibilidad mga idolo. Diinan nyo na. So pare mga atin na pala to ha. So sino sa dalawang to mananalo? Si Jong Garcia, Juancho Bumagat. Mamaya sa likod, sana makuha na natin. Dapat manalo to. Oo ah. Pagbigyan niya na. So, malayo na. Tanawin mo sa likod. Uy, malayo! Ayan na mga idolo, ating sumang kuya kawin. Dilo ba? Sino kaya ang kukuha dito? Juancho Bumagat. Pwede pang mag-champion to. Pwede pa itong maging champion ha. Kung tama yung aking hinala na times 2 points. Times 2, 21 times 2, 42. Magiging 83 points siya. Ewan lang natin, depende sa computation nila mamaya ng mga organizer. So last 200 meters to the finish line. Last 200 meters to the finish line. Jong Garcia, Juancho Bumagat. Mga idol, last 200 meters to the finish line. Garcia, Bumagat. Sino ka? Ayan na, sino muna nga titi kaya dito, bandang kaliwa, bandang kanan, 43 kilometers per hour. Sa likod, nagkakabarutan na kaya sa likuran. Pagbigyan mo na kaya si Juancho Bumagat. Ayan na sa bandang kaliwa. Kumakaliwa, kumakanan, 47 kilometers per hour. Ayan na, Jong Garcia versus Juancho Bumagat. Last 150 meters to the kaya kumakanan, bandang kaliwa. Juancho Bumagat, dumin, 55 kilometers per hour. Jong Garcia, Juancho Bumagat. Gusto ko dinihil sa ganda sagad. Gusto ko kayo, Juancho Bumagat. Yo! Sa likod ha. Ayun na, magkakabiinan yun. Yan o. Yan o. Nako, abutay yung mga sasakyan. Ipito na. Ayun, sila ba yan? Ayan na. So, tingnan, sino mananalo dito ha? Ayan, nako mo. Nakasalala dito kay Briggs Katambay. Pag si Briggs Katambay, naka-10 plus, malaking puntos pa mga idol. Ito na. Ayan na, si Arnold. Ayan si Arnold Garcia, mga idol, nagkakabilang pa. Ayan pa, Briggs Katambay. Tingnan nyo. Briggs Katambay. Naku po, kain doon. Briggs Katambay. Versus Ricky Zabala. Ayan, si Reynolds. Oh! Briggs Katambay po. Bukang si Katambay yata mananakot ha. Si Katambay pa nakadali ng third place. So, ilan ang points nun? Naku, anong hirap buhay ng siklista. Palaging na
Sinasagap mo sa tuwi-tuwi na ang init ng araw, lamig ng panahon ang palaging madarama. O talagang ganyan, dapat na magtiis ka. Ito ang buhay, siklista. Pagdating ng araw na iyong hinihintay, ang karelang walang humpay. Bundok pinaakyat, lubak pinabagtas, pawis namin ay pumapatak. Pagkain na ubos, uhaw tinitis, ang hiningay kinakapus. O talagang ganyan, dapat na magtiis ka. Ito ang